sa lungkot at saya. Salamat, salamat. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon asin informasyon sari-sari. Halo-halong bareta na napapanahon. Aksyon na dapat inuton asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon asin informasyon. Ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon. Digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon Radyo Ronda DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod Elma de Lima Gaspe. Hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi drobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China. Okay, good morning. Ang maunlad na nasyon, inuuna ang sariling bansa, hindi ang pansarili. Laila, Laila de Lima. Ating ibalik Okay, Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tagapaghinanyog sa programang Bareta Aksyon asin Impormasyon. Yaw na naman po kita sa sarong oras na pag-ulay-ulay o pag-usap-usap o pag di ka detalye kan sa mga nagkakapirang bareta. bukas,
tayo na't lumaban. Monday to Friday po, every 5 to 6 in the evening. Sumulong ang Sa tuya po makakaibanan, nasa technical side po si Chief Engineer Abilin Don Toralio. And of course, nandyan po sa information si Rodel Cesar. And of course, siya man po duman sa transmitter si Sir Jimson Toriano Oco. Ang sa iyang Anghel de la Guardia si Tony Matic Saison. ating And of course, ako man po ang kaibanan nindo, ang perming kaibanan from Monday to Friday, alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Mayo pong iba si ako, si Madam, si Kagawad Elma Dilima Gaspi nagsasabing, thank you, and good evening, good afternoon, mayray na hapon po sa Indogabos at sa magandang gabi po sa mga inaabot kan sa tuyang signal wherever kung saan man tayo nakakaabotan sa tuyang signal ng RPN, DCKI The Pioneer Radio Station here in Rinconada. bansa, hindi China o ganansya. Okay, sa pamayokan mga nagkapirang bareta, Robredo panalo na sa FB. Ayan. Department of Health, Bicol, patuloy ang advokasya laban sa tuberculosis. Ayan, importante ini. Bus operators sa Bicol, umaaray na sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Okay, COA, SAP distribution ng Kapitolyo sa LGUs may discrepancies. Okay. Health workers na alarma sa posibleng surge ng COVID-19 cases sa mga susunod na buwan dahil sa pagluwag ng restrictions. Mas mahigot na pagpapautob ninlay para sa proteksyon kan mga kababaihan na pangapudan kan CHR ngonya na Women's Month rather. Nalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag Okay, Manila, Philippines. Kanina pa ini binabasa ko kasubago pang umaga. Nalampasan na ni Presidential Candidate at Vice Presidential Leni Robredo si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ngayong buwan pagdating sa Facebook analytic score na sumusukat na sa potential ng mga tao na maging botante ng isang particular na kandidato. gobyerno Ayon sa data scientist na sina Wilson Chua at Roger Du, si Robredo ang nakakuha ng pinakamalaking pagtaas mula Pebrero hanggang Marso pagdating sa social sentiments sa Facebook. Starting March 1, VP Leni is now ahead of BBM, wika ni Chua sa panayam sa programang Pinoy Scientist ng Net25, kung saan tumatayong host si Dr. Guido David ng Okta Research. sumulong ang bansa. Mula Pebrero hanggang 17, nakakuha si Robredo ng 38.54% o kabuuang 4,799,593 engagements sa Facebook, huli na 5 puntos kay Marcos. Ating Ngunit, batay sa kanilang pagsusuri sa 58 milyong data points mula sa Facebook, sinabi ni Chua na nabaligtad na ang sitwasyon at lamang na si Robredo kay Marcos ng 5 puntos ngayong Marso, asa. na may nakabuo ang 8 milyong engagements kumpara sa 7.5 milyon ng kanyang katunggali. Ang laban ng Pilipino. Sa kanyang parte, sumang-ayon naman si David sa pumana sa pananaw ni Chua sa pagsasabing magkakaroon ng malaking pagbabago sa surveys ng malalaking survey firms pagdating sa Marso at Abril. Batay sa datos, lumilipat na ang tinatawag na soft voters at swing voters sa panig ni Robredo. She will probably gain an increase in voters' preference, sabi pa ni David. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na. Department of Health Bicol, patuloy ang advokasya laban sa tuberculosis. Sa pinakahuling tala ng Department of Health Bicol noong 2021, umabot na sa 20,486
146 ang bilang ng mga individual sa rehiyon na tinamaan ng tuberculosis o TB. At pag-asa. Ang tuberculosis ay isang nakakahawang sakit na dulot ng Mycobacterium tuberculosis. Ang TB ay maaaring makasira sa baga o sa ibang bahagi ng katawan ng tao at maging sanhi ng malubhang sakit. Ating ibalik. Nakakahawa ito sa pamamagitan ng pag-ubo o bahing, pagdura at pakikipag-usap. Ilan sa mga simptomas ng TB ang pag-ubo na tumatagal ng mahigit na 2 linggo, lagnat, hindi maipaliwanag na pamamayat at pagpapawis sa gabi. Ayos na sitwasyon. Ang sakit ay malalaman lamang kung dumaan sa mga pagsusuri tulad ng pagsusuri ng plema sa MTB ref assay o generic spurt test. Pero ayon sa DOH, ang TB ay may iwasan at nagagamot. Ating May iwasan ito sa pamamagitan ng pagsunod sa etiquette katulad ng pag-ubo sa loob ng kwelyo, pagtatakip ng bibig gamit ang manggas at regular na paghuhugas ng kamay. Pilipino. Ang TB DOS o tutok gamutan ang pinakamabisang paraan para magamot ang TB. Kailangan lamang ng di bababa sa 6 na buwang tuloy-tuloy na gamutan upang gumaling. Tumindig. Sa darating na Marso 24 ang World TB Day na may temang Invest to End TB Save Lives. Kaugnay nito, hinimok ng ahensya ang lahat ng Bicolano na pangalagaan ang sarili at maging responsable sa kanilang kalusugan. Ating Payo nila na agad kumonsulta o pinakamalapit na primary care provider kung nakakaramdam ng sintomas ng TB. Ating ibalik. Lahat umano ng pagsusuri at gamot para sa TB ay libre, kung kaya't walang dapat ikabahala. Patuloy naman ang panawagan ng ahensya sa mga leaders at stakeholders na maglaan ng sapat na mapagkukunan ng pondo upang mapabuti ang kalidad ng mga serbisyo para sa mga may TB at maitaguyod ang advokasya ng nawakasan na ang TB. Yun pa ang Bayer Ruth Daphne. O yan. Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at Bus operators sa Bicol umaaray na sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. lalo ang 100% na ang seating capacity ng mga pampublikong sasakyan na nasa alert level 1, subalit kung ang lugar na pupuntahan ng biyahe ay hindi pa nasa alert level 1, ang seating capacity based sa alert level ng destinasyong lugar ang susundin. hukat mag Sa Bicol, tanging ang Naga City at Catanduanes pa lamang ang nasa alert level 1 na pwedeng magpatupad ng 100% seating capacity mula sa Metro Manila. Nangangahulugan na ang mga lugar gaya ng Albay at Sorsogon na nasa alert level 2 pa rin ay nananatili sa 70% ang seating capacity ng mga bus. Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, umaaray na ang mga bus operators sa Bicol. Ayon kay Ami Bragais, ilagan ng si Baragais Liner, halos wala nang kinikita, nalulupa. Lalo pat karamihan ng ruta ng kanilang bus ay papuntang Albay na nasa 70% lang ang seating capacity. inuuna ang Dahil sa ilang porsyento lang ng aming fleet, yung iba 10%, may 30% at may 50% lang ng operations nila ang tumatakbo at malaking porsyento o bilang pa rin ng aming mga bus ang nakagarahe pa at posible nagagastusan pa namin para ma-reactivate, ma-recondition ulit, ma-monthly payables pa na pending dahil sa modernization compliances. ang liwanag. Then ito pa ang patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo sa 10 linggo sa 10 semana sunod-sunod na at ilan mga pyesa na kailangan ng aming buses ay baka yung kita namin sa konting bus na tumatakbo ay di sumapat para makarecover at makabalik sa pre-pandemic status. Yan pa ang sabi ni Ilagan. Lalo naman daw nila ang mga miyembro ng asosasyon ng mga provincial buses
na magkaroon ng joint motion o petition for fair increase para sa tuloy-tuloy pa rin ang operasyon ng mga kampanya ng mga bases. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban may law. Okay, COA, Commission on Audit. Sub-distribution ng Kapitolyo sa 20 LGUs. May discrepancies. Ano ba ito? Rinconada, Camarines Sur. Nakitaan ng discrepancies o kakulangan sa pagsunod sa DSWD Memorandum Circular Number 04 Series of 2020 ng Commission on Audit ang isinasagawang pamamahagi ng pera mula sa Social Amelioration Program ng Provincial Government Camarines Sur. Ayon sa 2020 audit report na natapos ng COA noong 2021, nasa 26.24 million ang SAP funds na natanggap ng Camarines Sur Provincial Government sa pamumuno ni Governor Mix Villapuerte, pero 72.54 million o 11.58% lang ng total SAP funds para sa 20 LGUs ang kanilang na-audit. Dahil dito, kaduda-duda para sa audit team kung maayos at totoong naipamahagi ang 5,000 sa bawat isa sa 125,448 SAF beneficiaries na mula sa mga bayan ng Baaw, Balatan, Batu, Bula, Kabusaw, Calabanga, Kamaligan, Canacman del Gallego, Gainsa, Libmanan, Milaor, Minalabak, Nabua, Pasakaw, Pili, San Fernando, San Jose, Sipukot at Tinambak. Buti walang iriga. Post-audit of the submitted accounts related to the release of SAF revealed that there were lapses, deficiencies of the supporting documents submitted. The lack of necessary requirements in the release and distribution of SAF to the entitled beneficiaries and inconsistencies noted is contrary to the provisions of DSWD Memorandum Number 04 and other applicable guidelines, and thus cast doubt on the validity and priority of the payments made. Sa bisa ng isang memorandum agreement, MOA, na alinsunod sa Republic Act 11469 o mas kilala bilang Bayanihan to Heal as One Act. I-download ng DSWD sa Kapitolyo ang SAP funds na dapat ay ibibigay naman ito sa nabanggit na mga 20 LGUs para ipamahagi. Nakasaan sa kasunduan na responsibilidad ng provincial government ang pagsumiti sa DSWD ng liquidation sa buong SAP funds. Wala umanong nabanggit dito na mismo ang mga taga-Kapitolyo ang mamamahagi ng pera. Further, no portion of the agreement expressly delegated to the provincial government to perform the payout of the assistance to the qualified recipients of those 20 municipalities. Noong osisain o mano ng audit team ang pamunuan ng Provincial Social Welfare Office kung bakit sila ang namahagi ng SAP funds. Ang sagot sa kanila, may written letter of intent ang 18 mayors at may 2 sangguniang bayan resolutions na natanggap ang DSWD na pinahihintulutan ang provincial government na maging kinatawan nila sa pamamahagi ng pera sa SAF sa mga benepisyaryo. Pero ayon sa COA, auditors ginawa ang mga liham sa SB resolutions noong patapos ng maisyapinal at mapirmahan ang MOA ng Kapitolyo at DSWD. Noong April 7, 2020, na i-fund transfer ng DSWD ang milyong-milyong SAP funds sa Kapitolyo. Wala ring umanong isinumiti sa COA na sulat mula sa DSWD na nag-aaproba sa mga letter of intent ng 18 mayors at 2 SB resolutions. Furthermore, the audit team also noted that the dates of the said letters of intent
and resolutions dated April 3 to April 7, 2020, hence the Memorandum of Agreement between the PGSCS and DSWD has formalized before the municipalities have signified their intent to delegate to the provincial government the payout of said grant. In addition, no supporting documents signifying the approval of the request of the municipalities by the DSWD or by the PGCS were submitted to the audit team. Ayon sa COA, mas makakatipid sana ang Camarines Sur Provincial Government kung ipinaubayan na lamang nila sa 20 LGUs ang payout, tulad ng ginawa ng 17 LGUs na direktang nakipagtransaksyon sa DSWD kaugnay ng SAF. Ibalik ang hustisya kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban Laila, Laila de Lima. Mas mahigpit na ipagpapautob ni layi ng laws para sa proteksyon kan mga kababaihan. Pangapudan kan CHR, ngunya na Women's Month. Legazpi City, nangangapudan ang Commission on Human Rights sa gobyerno na mas matanos na ipautob ang ley na nagtataong proteksyon sa para sa mga kababaihan kasabay kan obserbasyon kan Women's Month ngayon ngunya na bulan nin Marso. Sa entrevista ang Legazpi City CHR Bicol Attorney Arlene Alangco, dakol na mga ley sa Pilipinas ang binilog ngani na mapangataman ang mga diretsos kan kababaihan asin maibitaran na maging biktima nin pang-aabuso. Kaiba sa buot, digdi ang Acta Republican Numerado 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Children na haloy naman na isalay sa Pilipinas. Alagad problema subuot na daiman talaga ini na ipapautob nin matanos kung kaya dakul man giraray na mga kaso nin pang-aabuso sa mga kababaihan asin sa kahubinisan. Kaya pangapudan ni Alangco nangunyan na bulan kan mga kababaihan mas maibitar matawan nin atensyon ang mahigot na pagpapautob kan mga ley asin polisiya kan gobyerno na nagtataong proteksyon sa mga kababaihan. Nasigurar ni Alangco na yaon ang CHR na preparado na magtao nin suporta asin tabang sa mga kababaihan na biktima nin pang-aabuso. Ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipinas. Oh, ano ba ito? Sal Fortuno Jr. rebuts critics questioning his competence. Na sitwasyon. Salvio Patrick Sal Fortuno Jr. of PDP Laban and Team 1 Kamsur on Saturday, February 26, answered his critics who said he lacks experience and knowledge and is too young to run as vice governor of the province. Fortuno who attended the distribution of educational assistance in the Philippine Provincial Capital Convention Center in Pili, told beneficiaries that his father, ex-representative Salvio Sal Fortuno Sr., and his mother, Camarines Sur 5th District, Representative Jocelyn Fortuno, are his mentors. He said his father became a provincial board member for 2 terms, vice governor for 3 terms, and as congressman for 4 terms. He added that his parents already proved that they are good public servants whose brand of service he called Servisyong Tatak Fortuno. I learned from my parents how to treat people right. I also learned from them how to listen to people's ideas and how to respond rapidly with compassion and sincerity. Yan ang sabi ni Sal Fortuno Jr. He admitted that it will be a big challenge for him to preside over the sangguniang panlalawigan that is mandated to pass ordinances, approve municipal budgets, and to manage the board members with conflicting ideas and interests.
as featuring the administration of Vice Governor Imelda Papin faced controversies. It is perceived to be a rubber stamp of the Villapuertes. However, with Papin running against Luigi Villapuerte, the younger brother of Gov. Mix Villapuerte and son of Representative El Rey Villapuerte, Papin is now openly criticizing the provincial administration. Ay bakit siya? Anong ginawa niya? Aside from Papin, ex-Congressman Rodolfo Nonoy Andaya is vying for Governor of Camarines Sur. Nais natin ang liwanag ng bukas. Tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Ang tanong ko naman kay dating Vice Governor Imelda Papin, dapat sana wag siya mamintas. Ha? Yan ang ayaw na ayaw ko sa isang politicians na namimintas, yung nagko-komentaryo, as in naninira, nag-fake news. How about herself for 3 years as Vice Governor? Ano bang ginawa niya? For in fact, I attended 3 times ng sesyon regular ng mga board members na siya po ay laging wala. At ang rason daw, mahal ang pamasahe going back and forth from provincial capital to her place wherever she is in Metro Manila. O di ngayon mag-governor siya. Are we sure natitira siya dito if in case she is elected by the public? Yan ang tanong ko. Kasi for 3 times na yon, siya ay talagang hindi ko nakita doon. At ang rason, ay ayaw ko na nga lang magsalita. Dahil ang dapat tuklasin ng mamamayang mga Bicolano dito sa loob ng Camarines Sur. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Dapat wag na siyang mag-criticize dahil ang laki ng pagkukulang niya. Ayun, 3 times na yun. Sabi ko nga, dapat ining mga sangguni ang pamprobinsya. Ano ba yun? Pamprobinsya. What do we call that? Ay, mali ang ay, dapat alamin muna nila. Pero ako, ayan po, mismong ako nahiling ko kung saan siya. Balang sinasabi lang niya lagi, she is a public servant. But for me, I could not even say na she is a good public servant for 3 years sitting as Vice Governor ng Camarines Sur. Laban, Laila, Laila de Lima. ating ibalik. Now, ini namang tuberculosis, ini tuberculosis. Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo. Ini pong helang na TB, napakabilis po nitong, nitong gumaling po. Hindi na ito parang cancer nung panakapanahonan, wala talagang gamot ining TB na inaapod niya itong TB. At be careful po, if once you are you are having your TB or tuberculosis, you must be careful. Ingat-ingat po kita dahil nakakahawa po yan. Yan po ang totoo niya, nakakahawa. Pero wag naman po natin pandirihan. Dahil unang-una, pag yung may kapamilya po kayo na tinamaan ng tuberculosis o ang tinapod niya itong TB, see to it na paglasa-lasa sa harong po siya, lagi po siyang naka-face mask. Mag-face mask po. Total, nasa panahon tayo ng pandemic and all of us are wearing face mask according to the health protocol. Lagi pong naka-face mask. And lagi pong dapat po ang kinakainan mo, ang kutsara mo, ang baso mo, ang plato mo ay nakahiwalay po sa kinakainan ng lahat. So, as much as possible nga, once na may infected na po ng TB sa isang pamilya, you must, wag nyo pong ikakahiya yan. Dahil lahat naman tayo nagkakasakit. Ang gawin nyo, pumunta po kayo sa City Health or sa Municipal Health. Magpa-complete laboratory po kayo ng inyong saliva o ng inyong plema. And once na you are detected that you are positive with TB, ayun po, that is the time na mag-segregate na po kayo sa loob ng bahay nyo. Hindi ko naman sinasabi pong umalis kayo. Ang tulugan ninyo ay dapat hiwalay sa karamihan. Yung mga infected, magsama-sama po. Yung hindi po infected, okay lang po yun. Pero
ang kinainan po ng infected nitong TB, dapat po nakahiwalay. Lalo na po ang kutsara. Kutsara, plato at baso. Ang pagkain po, sana sa halo-halo yung pagkain ninyo, pero wag ka pong ano ba nga tawag doon? Wag ka pong kukuha ng pagkain doon sa pagkainan ng marami. Dapat pagkaluto ng pagkain, ikaw mismo, maghiwalay ka na ng pagkain mo. Hindi po sa pinandidirihan. Kaya lang po, ini po kaya nakakaulakit talaga. Arog yan kan naninilaw, kang hepatitis. Na ang hepatitis po is, nakakahawa po yan. So once na mayroong nagkasakit sa pamilya na arog ka yan, automatic po yan ang kainan, ang ihiwalay ninyo. Kayo mismo ang maghuhugas niyan. Pati pang yung panghugas hugas ninyong washing doon sa pati pa yung foam na ginagamit, kung ano man ang ginagamit yung panghugas ng inyong mga kinainan, ay dapat po hindi nyo gagamitin yun. Lahat po isa ihihiwalay para hindi magkahawa-hawa. Saka ang TB po madaling magamot ngayon. If you will just follow, sundin po ang advice ng doktor, sundin po ang daily, ang araw-araw na paggagamot. Libre po ang gamutan yan ngayon sa mga barangay health centers po. Kaya lang ang iba, nahihiya pong mag-report. As much as possible nga, pag naggagamot ka niyan, umiinom ka ng gamot, every month po ay mag-report po sa health center na humahawak sa inyo para may monthly observation po kayo, may monthly check-up. Napakadali po niyan. At yung pagkain must be yung nutritious foods. Hindi po yung basta-basta pagkain lang. Dapat niyan. Ay sabi ko nga, dati dagi kaya may talbos, mayroon pang ampalaya. Pero mag-ano po kayo ng maayos na pagkain po. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila de Lima. Ating ibalik Ayan po, tuwang-tuwa po ako sa balita nito na nangunguna na po talaga ang ating pambato para sa presidente. Ang susunod na presidente ay from Bicol, no other than our very own Vice President Leni Robredo. So, siya na po. Talagang siguraduhin na po natin yan, pagtulong-tulungan na natin to, tanganing mahiling na ang pagkauragon kan mga Bicolano. Talagang ahead na siya. Kagabi ko pa ito binabasa sa mga reports po, sa mga reports, kagabi pa ito, tuwang-tuwa po ako. Talagang pumapalakpak po ako ng sarili ko. So ngayon, ayan puro laman na po yun ang balita sa Satuya digdi sa Kabikulandiahan. So sabi nga ni Lolo General, ayan, hindi pa ako nagsasawa na pirming ipadangog sa Indo ang mga advice sa atin. Ang pakiulay sa tuya, kan sa tuyang Lolo General, no other than Jaime Fabregas. Hinanyugon po niya to dahil agwanganing nagahinanyug sa atong munya na ngayon kunyan ko lang nahiling na watching by live streaming and sa mga transistor radio. Hinanyugon ta po. O kaya baka mag-commercial muna tayo. ipanalo ang laban ng Pilipino kung nais natin ang liwanag ng Mag-commercial man tayo pero This babalik time lang check tayo. is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang porsyon ay hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difficile na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difficile na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo ang Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigente, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Tatay, hayayang buhay. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is as usual. Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras po, alas 5:40 na po, ningon niya na pagkahapon na Marso 9 po, 2022. Okay, ang programa po ito ay hatod pa sa endo ni Senator Laila de Lima, ni Susain Seanborn, and of course ni Kagawad Milnanda de Robles Moralio, ni Botsakoy Rex Oliva, Rodolfo Jeff G. Poitino, and of course kan Masusoy Spring Resort. Ayan po, kung gusto niyo magpalamig-lamig, medyo tag-init na tayo niyan, just go to Masusoy Spring Resort. The cleanest spring resort. Over here, it is ang sa enda po mga swimming pool ay free-flowing ang tubig po. Kaya nakakasiguro po kayo na malinig ang paglalangoy-langoyan kan sa indong mga kapamilya. Ang laban ng Pilipinas. At pa hindi sa indo ng Cheryl Beauty Salon
owned and managed by Cheryl and Turing Castro Verde Aquiler. And of course, Kansaranghi Motor Parts and Services, owned and managed by Marvin and Tess Gunowan Rason. And of course, I would like to say hello to Engineer and Mrs. Engineer Steve and Edith Katimbang Andalis. Kumusta po? Extend my regards to all the family. Justisya at pag-asa. Okay, gusto ipadangog ko na sa inyo si Lolo General. Si Lolo General na lang po muna at marami pa akong gustong basahin sa inyo na mensahe galing po sa satuyang our very own Senator Laila De Lima. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, tasabilog na istorya kang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado Makapaghala sin Gloria Macapagal Arroyo na halik man sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na iguang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino, asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog ng 21 taon. Dangan si Fidel Ramos, na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon, nagigat sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada, na taga-NCR. Igwaman naging presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asinan Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita ng presidente na Bicolano? Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban. Ang kakayahan, asin sarid kan sa tuyang lahi. Bakong mauragon kita? Saka ang kandidato ta, ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ninda imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang mga kahimanwa, uya na ang sunod na presidente kang Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Ayan po, talagang nilalauman po tayo kan sa tuyang pambato and the most qualified presidential candidate. Mayo pong iba, kung diyan sa tuyang our very own, VP Leni Robredo. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Paayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi drobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Okay, ini po ang medyo gustong tauan nin pagkakataon kung anong ibig sabihin nito na this was released just ngayon na March 9, 2022 from Senator Laila De Lima. Senator Laila De Lima cries foul over red tagging of Robredo supporters. Ulitin ko po. Senator De Lima, Laila De Lima cries foul over red tagging of Robredo supporters. Pakinggan niya po ng kung anong buot sabihon ka ini. Re-electionist Senator Laila De Lima bewailed the recent red tagging rampage against the supporters of presidential aspirant and Vice President Leni Robredo following the huge turnout of crowds in the latter's
election rallies. According to Senator Laila de Lima, who is seeking re-election under the Robredo Pangilinan ticket, sabi niya, elections are dirty enough for candidates to still venture out into endangering the lives of their rival candidates through irresponsible red tagging. Okay, Vice President Lenin's candidacy is being cried out on the shoulder of a mass movement born out of an electoral struggle. This early, she can already be considered as a people's candidate because no less than ordinary folks and the common people are financing her run and that of her senatorial candidates. Yan po ang sabi ni Senator Laila de Lima. Therefore, red tag those comprising this mass movement of Vice President Leni Robredo supporters is a great disservice to elections as an expression of our democratic way of life. Bakit ganon? Bakit ganon? We are in a democratic country. So let it be. Kung anumang pakulo ng mga candidates na yan, be it. Hindi yung ewan ko ba. It is no different from running out of ideas and resorting to name calling instead of appealing to the minds of the voters. It is a sign of a campaign losing steam even before it has gathered enough heat, si added. Yun po ang sabi ni Senator Laila de Lima. Cavite, the 7th District Representative Joseph Crispin Boying Rimulya reportedly alleged some attendees of a massive campaign rally of Robredo in Cavite last March 4 were paid. Diyan kayo nagkakamali. May mga grupo po ang ibang presidential aspirant na pinapupunta po. Kaya be careful we must always be aware. Supporters of VP Leni Robredo, please be aware. Because it is certain presidential aspirant ay pinapapunta po sa mga gatherings, sa mga rallies ni VP Leni Robredo and namimili po sila. Kaya kamong mga suportadores ni VP Robredo, be careful po. If in case na may nagbibigay sa inyo ng pera at binibili kayo, never accept it. Dahil hindi po yan gawain ng ticket ni Robredo Kiko Pangilinan. Galing po yan sa ibang presidentiables na pati nga bangko sinusuhulan na just na mabayaran ang ibang mga mayors. Wag pong ganun. Hayaan po natin ang mga botante na to vote for their own decision. Ini pong mga Rimulyang ini, kabisado ko po ini. I stayed in Cavite for 37 years. Kabisado from the very old Rimulya. Eto na naman sila. Hindi marunong tumanggap ng talo kasi And I just don't know if the other presidentiables, how much? How much? Yun na yun. Rimulya reportedly alleged some attendees of a massive campaign rally of Robredo in Cavite last March 4 were paid and even claimed that they were members of communist group. Matagal na ito, hindi pa nagpa-file ng COC, sinasabi na ito ng presidente. Ng presidente natin na si Leni Robredo ay isa na mga taga-tabi-tabi. Yun po ang allegations nila. So, mga komunista, they are mga terrorists, yun ang sinasabi niya. Argued that a government forming a coalition with communist groups would be worrisome. Ayan po. The Robredo People's Council Cavite, which helped organize the rally in General Trias, Cavite condemned, ayan po, Rimulya and Lacson, saying that accusations against volunteers are malicious.
damaging to their reputation, irresponsible, and baseless. Yan po sinasabi ko. Pero sinisira nila ang reputasyon kay VP Leni. Kasi wala silang maipentas eh. So yan na lang, ang mga supporters na lang ang ginagawa nila ng usapin. Doon nga po, yung hindi na nga po makadaan doon si Leni Robredo sa venue ng kanilang rallies. Kaya nga di makatuloy yung sasakyan niya ang ginawa. Sumakay po si Leni Robredo sa motorsiklo. Ayan po, kumabayo po siya. Oh, just imagine, who is that president? Siya wala kababaeng tao po. Sumakay din sa motorsiklo para lang makarating siya doon sa venue ng kanilang rally na sinabi pa may naghahatid sundo daw ng mga rally na mag-a-attender sa gatherings ni Leni Robredo at Kiko Pangilinan. So, De Lima said that no one can deny the fact that Robredo clearly has the lead when it comes to passion and spirit of volunteerism of their supporters. Throughout the country, they are spending their own hard-earning money to produce their campaign materials, organize house-to-house campaigns, and recruit other individuals to their cause. This is something that has not been seen in a long time. Dinaig na nga si Cory Aquino during the time of Cory Aquino. This is what all elections should be, a democratic exercise where candidacies are powered by the support of a broad sector of the population coming from middle and working classes of the society, instead of being bankrolled by the elite or paid for with ill-gotten wealth. Ulitin ko po. Natuwa ko dito. The population coming from the middle and working classes of society, instead of being bankrolled by the elite or paid for with ill-gotten wealth. Ayan po, ill-gotten wealth, hindi pinagpaguran kaya wala silang pakialam sa paglustay ng kanilang pera. Which is pera natin yun. It is not their own money. So ako inis ako dito. So, hindi ganun ang Cavite. Dapat nga Rimulya. Mga Rimulya. Ping Lacson is from Cavite. Oh, bakit ganyan kayo? Na dahil ba pinatunayan na ng ating administration na patatauin kayo ng sako-sakong pera? This is really now happening. Although the February pa yan last month. Nangyayari na po doon sa Davao. Ang mga bangko po doon, pinupasok po nila, pinagdidepositohan nila. It is very, so, unlucky. Malas lang nila dahil may bangko doon, ang manager ay kakilala namin. At nag-deny siya to accept yung idinideposito nila na 900 million supposed to be for 50 mayors, for 18 mayors, na tig 50 million. So since it is Women's Month, ang sabi ni Senator Laila de Lima, bilang pagpapahalaga at pagpapatuloy ng laban, makakaasa kayo. Ngayong Women's Month. Yun ang sinasabi ni Laila de Lima, Senator, sa pagpapatuloy ng laban. Puspusan ng pagsulong ni Senator Laila de Lima ng mga batas at resolusyon sa Senado. Palagi ng mensahe ni Senator Laila de Lima para protektahan ang ating mga karapatan bilang babae, bilang ina, at bilang Pilipina. Puspusan ang kanyang pagsulong ng mga batas, mga resolusyon para sa Senado para maging batas po yun. Yun po, bilang pagpapahalaga at pagpapatuloy ng laban, makakaasa po kayo na si Senator Laila de Lima ay puspusan ang pagsulong ng mga batas at resolusyon sa Senado para protektahan ang ating mga karapatan bilang babae, bilang ina, at bilang Pilipina, bilang anak. So, I would like to say hello to those who are watching via live streaming, and of course to those who are listening to their transistor radio.
And of course, hello to James Valiosas, Vincent Peter PFP. And of course to Kim Lauren, who is really willing to come. Maybe he is coming before the end of this month. Muhammad Abmanan and Mahmoud El Subay and Amid El Nobi, Taimur Khan Summerseed, and of course Kikino Luciano Suero, my new friend, my new love, Kino Luciano, Don Victor, Walter Frederick, and Osman Khan. Osman Khan, how is your painful legs? And of course, Kanbat 6569, so Menard Malati, extend my regards to all of us. And of course, hello to Engineer Steve and Edith Andalis. Ayan po. And of course, hello to my siblings, to my mga anak-anak ko sa kanilang pamilya, kay Ariel, kay Luna, kay Ira, kay Arwen, kay Mary Ann, kay Austin, kay Mariana, kay Tonet, kay Aaron, kay Erin Altus, kay Loron, si Jos Gaspi, and of course to Joelmina, Isabel. Kumusta po kayo lahat? And of course to Bloodlines, De Lima Bloodlines, to all over the world. We are family. And of course, to all the Gaspi all over the world, especially Gaspi dyan sa Sorsogon, and to all over wherever you are, good evening po and thank you for watching. Ang sa tuya pong kaibanan, paalam na po kita. Ang sa tuya pong mga kaibanan sa technical side, nandiyan po si Chief Engineer Abilin Don Turalio. And of course, nandiyan sa information si Rodel Cesar. And of course, siya man po duman sa transmitter si Sir Jameson Toriano Oco. And of course, si Tony Matic Saison. Ako man pan sa indong kaibanan at pirming kaibanganan every Monday to Friday, alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Good evening po sa inyo lahat and always stay safe and of course God will always bless us all. Thanks everybody. Ang hustisya kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. The preceding program was